Nagitawan ang mga yoy mag-inom sa resort na yun. Ating nakaan. Hindi kita sa ibaba ng tulay mag-inom mga yoy. Frisco baga. Tangling ah. Ngiri magababa. Ah. Oh, ada lang orang ke. Pa-resort ka pa, may bayan. Ano hindi ba? Tandire, sulong-sulong sana mga yon. Tamang buru babat-babat sih. Yun kita serang tulay. Karilak. Matindi. Mari kan irinuman mga yon. Nature trip. Malasa. Oh, kade ihaw. Ibo baga ihaw. Ada lagi kekap malasa. Oh, tamakadlag pangane ka napapalibutan nyo na inda sana. Cepat deh. Mual talaga ka dali. Mual ya. Ano nga to sabi mo kanina pa rin? Dating Scout. Ano? Ano sabi mo rin? Scout? Kaman raw no? Mantog bulaga. Hindi man talaga si Pade eh. Si Pade Noriel, iba talaga mga heartbroken. Kan, naginom na ka sideline pa. Grabe mga ang gayan. Panggang bilog pa kasi. Kalba. Dito na kayo po ng pangayab, mayangin na. Siram sana, malasa. Atayayam eh. Atay. Pagkakayam no. Siram kitang tulay na ginom mga iyo. Kumpleto baga, ka-relax. Lahat-lahat susulungan sa itas. Tutulayan niyo. Balik na. Ano sa tulay? Ano sa sulong? Mga resort pa. Ano na bayad. Pwede man mga magludup-ludup ini eh. Aja na. Pag-siyang nila. Ano pa, gihaw pa. Ayaw sa pagyan namang baong bulag. Ba talaga. Ba isa na niyo, ta heartbroken. Amo ato nya naginom kami de. Dadamay na makan mga. Tawag pa para ka, nagadaramayan ka. Nagakiris naman na. Kompleto. Tingnan. Isip ko na gatong di putang matug na. Narungig ko to pa de. Pakarayan mga sasabi na narungi ko sa camera ha. Content sana tao. Juan, content sana pero Juan ka to, ang Juan malasa. Akan pa de. Parang pa sana malasa. Kung napaparang ninyo ka di mga yoy, anak ato na ay umuwi na sana. Kung may sinalag. Medium rare. Medium rare na atay ni ayam. Di bungas. Ayam pala. Malasa! What's up mga yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game isang play-to-earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa dragon ba o sa tiger. Magpapataasan lang kayo ng baraha mga yoy at kung sino yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa Una Game lang yan mga yoy. At kung gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga yoy yung withdraw dyan sa baba. I-bind nyo mga yoy yung Gcash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta Gcash nyo na yan mga yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga yoy? I-download nyo na ang Una Game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan. Una ka sa Una Game.